sawadee krap guys, Kirogster is back. And today yung plan B ko guys, yung nangingilaw yung ilaw ko, yung WD-40 na ginawa ko nung una, wala pang 3 days lang, tapos bumalik na naman. Yung baking soda naman may pagbabago pero meron pa rin. Tignan natin guys, ito ang gagawin ko ngayon. What's that? Isa sandpaper pa siya, tapos subukan kong i-buff, tapos lagyan ko ng film guys. Okay, see you in this content. Yan guys, wet sand ko muna, wet sand, maalis yung pangingilaw. Tapos 800 muna para maalis niya yung pangingilaw guys. Nangingilaw talaga. Sand 500 guys na sandpaper. Okay guys, 2,000 grit ang sandpaper pang finishing natin. Marami pa. The other side guys, finishing. Okay, bukasan natin guys. Nasaan na ulti. Okay. Okay guys, hintayin natin na mag-dry. Yan, so smoky na siya. Yan. Dito. Yan. Katapos na mag-dry guys, babuff natin. Maraming compound. Yan, lagyan natin ng rubbing compound. Buffing ako guys, ang buff ako. Madali lang. Hindi yung punas-punas. Ayan natin. Okay. Next. Kabila. Okay guys, yan na. Uy. Good as new guys. Yan na. Good as new na naman. Yan. Wow. Guys, ang dumating. Yan. Para sa headlight film, lalagay ko sa headlight guys. Ayan, clear. Sa kwan niya naman, sa description niya, hindi siya mag-refract yung light, kasi kung lagyan mo ng clear coat,
yun, iiba yung parang pan ng light sa lens. Yan. Subukan natin alisin yung cover niya. Yan eh. Yan eh. Yan. Natin. Okay. Yan guys. Hinay-hinay lang. Paglagay, ang hirap. Kung lagyan naman ng sabon, wala pong blower. Alis yung tubig sana. Okay. Okay guys, yan na. Klasin natin. Wow. Yan na guys. Ang ganda na guys. Yan. Ito sa kabila. Parang bago na. Okay. DIY guys. Part 2 ko to. Yung isa, yung WD-40 ngayon. Yan. Tignan ko kung magtatagal to. Kasi hindi perfect yung pagkalagay ko. May bubbles. Pero subukan natin kung magtatagal. May extra naman ako doon. Tapos bili ako ng blower. Yan. Finish na guys. Like and share, subscribe on our channel guys. Kirogster. Click the bell button kung update ko pa kayo sa aking mga new videos guys. Okay, ride safe. Okay, Colin is here. Support my channel too. Okay, Rain Colin, I will put here. Do like this. Do like this, like that. I will put here. That one, the channel of Colin. Okay, this is Kirogster. Ride safe, drive safe. God bless and peace out. Yan guys, ang aking headlight. Ganda, parang bago. Wow, ang ganda. Wala na yung pangingilaw niya.